Hello guys, bagong adventure na naman tayo. Tiksay adventure dito sa ilog. Dito tayo mag-uumpisa. Kasama ko ngayon yung utol ko saka yung pamangkin ko. Yun sila. Yun. Makahuli tayo ngayon ng medyo maganda-ganda. Ito yung unang spot na titirahin natin. Sana samahan nyo ako guys. Kaya stay tuned na lang. Let's go. Cgurado dak kalaman pagikan ka tayo. Hindi naman ano, basit. Zero. Yung mata.
Ito lahat ng huli namin guys. Yung dalawang tilapia huli ng utol ko. Tapos yung iba huli ko. Sige po, hanggang sa susunod ulit. Salamat.